tayo eh. Ano tayo? Ayun. Naman, magturo kung kailan naglampasan. Bakit tuloy? Siting tumingin ka pa doon pala. Tumingin ka na maganda. Kunyari maganda yung bahay. Oh, maganda. Yung mga bahay. Oh, Sa school. Ito yung school. Yan. ito yung school. Alright. At na central. Yan. Dito na kabila yung school. Yan, high school. Yan ang mga At high school. Dati wala to. Bahay
sa may malapit sa ilog. May cottage. Dapat magka-cottage ba lang?